Bali, ngayon ng Aldoba, pakit ko kaya kayo kung nanda rin gagamitan kong gamit kaya ng obra na ba. Ayan eh. Ayun ka na akong kaya kanyan ba, yung trolley ko, kumbaga, piguyod-guyod ako kaya ni. Ngawas ko kaya ni piguyod-guyod. Kasi itong limbawang kaya, ting kaming baklasan kaya tang kabilang, kaya tang sumangid niya ba. Ining dadalan ko. Ayun ba, ping ka na akong kaya, basic na dadalan. Ayan, ayan. Yung helmet ko, ayan o. At yung palayo ko na, ayan. Tapos yung akong kopya, ayan. Tapos din tape ko, ayan. Yung bag tape ko. Siyempre, uning pintor tamo na bab. Ikatamo mo rin yung mamaklas ka rin bagay-bagay. Niya ka rin gamit-gamit na bab. Tapos siyempre, bayo tayo pintura ng saken. Baklasan tala pare itong dapat na alimakay. Mapintura. Pero retang ali pwedeng ibaklas, bala mo retang salamin makayan eh man nabaklas ta na bab. Kaya may ito tape me anta, yan para ni rin panip me. Ayan. Ayan. Tapos syempre ayan yung center ko. Ayan. Ngaus kaya ni bab, double action. Ayan. Tapos syempre yung pangangin ko na. Ayan. Potang limbawang kay yarin ning obro. Ayan. O kabit magpangin ka na. Ayan. Mapagaling mo break ni ba, balayo galang. Bala mo tsuko mo naman Pilipinas. Bala mo kaya beke mo naman ni Tyler. Anyang magsimula ko king QSJ motor pill na. Ayan, yung kana akong host na. Masanting larang host da Kenny. Malambot la, mayan la. Datang gagamitan kasi king QSJ ng pangabayat. Ayan, tapos yung kana akong toolbox. Ayan ba. Ayan, kana akong name tag. Ay, ako niya gagamitan yan. Siyempre, kilala din ako Kenny. Itang makasalamin na bobwad, balo din yung anta. Ayan ba, pinggan na akong kain eh. Potang kabulan mo mga yan, may Kenny kain eh. Goggles. Kasi susulod kami keng lalam sa Ken Bap eh. Potang mamaklas kami. Siyempre, uning marinat yung sa Ken minsan. Datang kay, datang balas-balas, mga punta laging mato. Nga mag-goggles kami. Ayun ka na akong kay Bap. Yung pandigma ako. Ayan. Inimpanax dyan kong buhay bab. Kasi nung ala kong makanini ba pala. Gas mask. Wala. Magisan ko agad kahit eh. Andiyan ako sisigarilyo. Bala mo sisigarilyo ko muna naman kayong obra ko ngayon eh. Kasi matapang yung kain eh bab. Bali yun na yung kain pinturo. Hindi talaga yung kanakong liban na obra. Kaya kahit eh pagtsagan tamo. Ayan bab yung kain eh. Dik na akong gamit rin. Combination wrench. Yan. Yan. Then ratchet ko chula ka rin ay. Gagamitan ko lang kasi ayan o, mangalas kong yan yun. Kayayari na pa kasi itong yung project na bab. Kawawal na pa. Bali nga ni kasi mangalas na kami na naman eh. Ayan. Bawal yung video mismo itangkay. Itang kakalasan mo na. Siyempre, poto kabunta na mga pala ko. Ayan. Ayan ba, pinggan na akong tinataling kay. Ayan, kiluwalan ko salamin. Tapos siyempre, deng notes ko. Ayan. Kaya ni ko lang na notes dito ang halimbawang alikubalong kay. Halimbawa, retang kule, makanyan. Sasabi lang bayong kay na word or kay vocabulary. Kaya ni ko susulat kay. Hali ko naman memorize lalakwan kay rin Kenny. Kunyari mo, susulat ko na bantang kay. Pampakitang tao ba? Ay, susulat chita, mag-memorize, sa kagaling na. Ayan eh, bab. Bagi yun yung kanang kaya, syempre, ring gloves ko, ayan. Pagramdaman niya yung sasabi kong kaing radyo. Yan, naldoldo ko lang, gidaramdaman din, nala ko lang ngayon dyan. Sabi ko, pingketang ka na akong boss. Boss ako mga yan, alang kaya yan, pang-Pilipino, ako 99.9 ako. Kay, maasawa mo yung daramdaman mo Ken, yan. Kahit potang break, ala akong balong gaon, lumul ko Ken, ba? Yan, magpahangin ko Ken, yan. Maraguling ni yung kumpanya kami ngayon, kaso bawal kalibutan, ba? Ay kaing, kaya ni kami maminturang kotse, ba? Kunin lang kami project ngayon yung kotse, puro lang truck ngayon rin, kaya kami gagawan. Yan yan, mamintura kami ng mga nini ay panel. Tapos minsan buong sakin, ba? Kay ini. Ayun ang oras niya ni Kenny. Balamit ang orasan ng apo ko. Apo kong saring na. Ayan. Tapos syempre yung kaya kaming exhaust fan po tang magkain na kami Kenny na mamintura na kami na. Solo.
Gi, may sala. Yan. Ito bab, dinurot-durot daw kayo muna. O, wala eh, busy ta na bab eh. Awa pala, day off ko pala kanyang keng kahit Sabado, Domingo na bab. Actually, ating kaming lob Sabado. Uning ngeningal do, tabal na yung ating Sabado ngayon na keng daratang Sabado. Kaya, day off me Idil Peter yata na bab. Ako balong atin rin palang Muslim kening kening Japan. Kay pag-celebrate din rin pala ito. So ito, siguro double pay na bab nung lungob kaming Sabado na. Pero halita na mama sa bantay masyadong masakit. So ito ba pa, shoutout pala karang ganaganang magpa-shoutout kem Potang minsan natin kung kay time. Dinando kayong video, shoutout daw kayo man Maral pong salamat karang ganaganang susuporta na bab. Karang kay nang anken na bisang magobro kay ning Japan. Sa masan niyo. Magpa-experience kayo pa ken kasi nung kalupa kong bobo ko talaga kay ngobra na. Talagang kay makamuanan kayo lagi, kay bobo kayo pag keng niyonggo, wala no. Abak na kaya kayo. So ito bab, pota naman.